Okay, gandang araw po sa inyong lahat. Andito po tayo sa Rombang Bridge between Rombang and Barangay Lanubi. So ayan, bagong tampok. Bago nga tampukan sigad. May mandidi sound trip. So, sa araw na to ay Petsa 23. June 23, 2023. So ayan, hindi basta-basta pwede makatabok kay punod pa, under construction sa crane. So this is Simura Palapag Road, Rombang Bridge between Ijidulay and Barangay Rombang. So ayan, malapit na matapos ang tulay. Okay. This is Waray TV. Magandang araw sa inyong lahat.